So what's up po guys, welcome back po kayo sa YouTube channel. So ayun po guys, dito tayo ngayon sa taas ngayon kung saan po yung ginagawa namin yung building. So ito po guys, so ay. Bang, hindi ka wala ka nung Vlog to ay. bang. Pinting man, pinting pinipig. 20 binibig. Eh dahil uuwi ka na eh. Bakit wag mo tago yung mukha mo? Ilabas mo yung pagmumukha mo. Ikaw yung nag-grip ng ano, ng pusa namin. Gagawa mo dyan. Nagano? Sel ba? Sel mo yan. What's up? What's up? What's up? What's up, my man? Pero uwi ka na. People. Ngayon may kayabangan to. Uy! 1 hour later. Napo, natita. Napapalo ko talaga. Anong tao ka talaga? Matitikbalan ka ba talaga? Ano ba talaga? Yo! What's up? Na-vlog. Sinasabi mo malaw ah. Titigas ka, titigos. Ano ba talaga ka? Ay, vlog? Abay, sige. Welcome back to my guys. Dudurakit ah. Sana all. Asan na ba yung lugar na? Ito, may nagbibideo. Lugar na yun sana? Ligari. Ay, itong ligari. Ay, ano ni? Ginamit yung sim yan. Video ko. Yung pakipakanin mo yun. 1 hour later. Ayan po si Commander Butoy. Ito yung hagdan ginagawa niya. At si Foreman Maku. Ganda ng helmet mo ah. Sana all. Wah! Ano to? Matalay. Yaot! Kaya kaya, kahit halog. Sa video, nga pala may sticker to. Mga upload. Tayo. May sticker nga pala yan. Sabi ko nga ganda ng stick. Ano mo eh. Ol! Blinting-ting dun. Ting-ting dun. No. Ting-ting na. Kainan na. Kulang lang sa kaya. Gawa namin building. Kuya Bill eh. Hello. Bakit ka uwi? Papakasin mo na. Ah. Balik ka. Sarap. Parimbog. Shout out naman na pagkain yan. Yung tinapay ko saan? Ito yung po yung merinda namin. Umaga hapon, ganito yung merinda namin. Hindi naman umaga. Ay, kala ko. Oh, nadalay. Ay, ano pala? Iba-iba na pala, no? Ito. Pansit at tinapay. Doon tayo sa balagat. 1 hour later. Nakatropa, merienda tayo. Ano naman merienda namin, no? Ano yung merinda, Sarap, diba? Juicy. Grabe, no? Swerte tayo, no? Umaga, hapon, pagkain natin ganito. Tapos, meron pang iba-ibang luto. Sana all. What's up, mga kapugi? Nong, paano mo, Nong? Gagos. Yay! Nga, kita ko, no? Nag-vlog naman din. Tawara. Kita mo rin? Kita ng akong tanawa. Tingin mo na abay sa budget. Saan mo yung bulong pa kong pansit. Sus mo rin siya. Video eh. Ano? Kabitan na. Oh, kabidyo. Makaon ko.
Kaga. Init ma'am. Bago na, may init lang gid ni. Ano, katawo yun. Wow, bait naman. One hour later. Tupas, mayroong lugaw, kaldo. Tapos ng trabaho yan, Bong. Kung wala ganing kanda kayo naging panisgan siguro, okay na lagi. Bus lang ito. Mahal na pinagyan. One hour later. What's up? Ito po guys yung building na ginagawa namin. Ito na yun. Boss Pino. Boss, hi naman dyan oh. Ah. Yan po guys, yan po ang area ng building ginagawa. Akyat tayo sa taas. Para makita balahan daw. Ito naman pa ang magdanan, pa ako sa taas. Ito yung hagdanan papuntang taas. Naayos pa. Ayan. Hello? So, ayun. Yan po guys, magaling po yan master po yan, mga magagaling na mag-finishing. Sana all. Kung gusto nyo kunin ito na taga-finishing. Si Anthony Daguoy. Ayan, grabe yung mga tira niya. Sa kantuhan, grabe. Ayan po, si Parimbogs. Parimbogs, shout out sa'yo. Tama. Oo. Akyatan natin yung mga yung mga natin dun, mga kabombastic. One hour later. Ayan po guys, si Kabutoy. Si Muymoy at si Dampol. Ito na yung ginagawa na building. Moy, tingnan naman Moy para makita ka ng asawa mo Moy. Ito naman. Shout out sa... Atay pare. Ito naman dyan. Pare. Pare. Ingatan mo dyan si Mare. Ayan po si John Ray. Sarap ng banana kayo. Sarap pa naman yung merienda natin ngayon, carbonara. Wow. May coke pa. Ayun po si Sarap ng nilaga Kulpino. sa cake. Paborito ni Putoy. Welcome to Buruanga. Madam, ito na yung bahay mo, madam. Malapit na matapos. Yan. Si Sa amin. Ang sarap dito. Sino mahangin? Sarap yung hangin. Dito sa baba walang hangin. Video, si Gongski. Yan. Ara. Well, di mo pa nga ina-upload yung... Ron yan magbanwa. Hello guys. Birthday niya kasi kayo, naka-red. Guys, tatalo na kao. Oh. Katuwaan lang. Gito malong ka, katuwaan lang. Sabihin mo, Kunwari na. Kunwari na. Pero to, Toy, yan pala Toy, si Romalik di. edit na lang. Isang bulan siya ka. Ako pa rin sir. Happy birthday! Ako ang may birthday ngayon. Ako naka-ready. Ayun po yung birthday. Si birthday kasi ni Pastor Jeff. Kambal. Ayan. Ito na, na-plastering na yung namin dito. Malapit na matapos. Malapit na matapos pero wala pang naipon. Ano par? Marami na, Alaykon.
1 hour later. So ayan po guys, nagluluto po si Ate Belma ng ano. Nagagalit na si madam mo. Bagal daw ako. Ba, sige. Happy birthday! Happy birthday! Ito pa yung ano, special po yung ano, ang merienda. Oo nga eh, carbonara pa naman. Kasarap. Sino nagluto? Carbonara. Basta si Ma'am Flor magluto. Ay nako. Nakita mo yung bata dyan na magugupit. Ayan po guys yung building na ginawa namin. Bakal yung building mo, Nay. Ginawa natin yun eh. 1 hour later. Tira. Ang katatagan na nagtitiwala sa Panginoon, siyang tumatahan sa dilim ng lilim na katataas-taasan, ay mananatili sa dilim na makapangyarihan sa lahat. Aking sasabihin tungkol sa Panginoon, siya aking kanlungan at aking katibayan. Ang Diyos ko na siyang aking tinitiwalaan, sapagkat kanyang ililigtas ka sa silo ng paninilo at sa mapumuksang salot. Kanyang tatakpan ka ng kanyang mga bagwis at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay manganganong ka. Ang kanyang katotohanan ay kalasag at baluti. Ikaw ay hindi matatakot sa kakalibutan sa gabi, ni sa panaman na humilagpos kong araw, dahil sa salot na dumarating sa kadiliman, di dahil sa pagibaman na sumisira sa katanghaliang tapat. 1,000 ay mabubuwal sa iyong siping at 10,000 sa iyong kanan. Ngunit hindi lalapit sa iyo, iyong mamasdan lamang ng iyong mga mata at iyong makikita ang ganti sa masama. Sapagkat ikaw, O Panginoon, ay aking kanlungan, iyong ginawa ang kataas-taasan ng iyong tahanan, walang kasama ang mangyayari sa iyo, ni anuman salot ay lalapit sa iyong tolda, sapagkat siya magbibilin sa kanya mga anghel tungkol sa iyo, upang ingatan ka sa lahat ng iyong mga lakad. Kanilang dadaling ka sa kanilang mga kamay, baka matisod ka ng iyong paa sa isang bato, iyong yayapakan ng leon ng tangulupong. Ang batang leon tangahas sa yuyurakan mo ng iyong mga paa, sapagkat kanyang inilagak ang kanyang pag-ibig sa akin, kaya't iniligtas ko siya. Aking ilalagay siya sa mataas, sapagkat kanyang naalaman ng pangalan ko, siya tatawag sa akin at sasagutin ko siya. Ako'y isa sa kanya sa kababagan, aking iniligtas siya at pararangalan siya. Aking bubusugin siya ng mahabang buhay at ipapakita ko sa kanya ang aking pagliligtas. Hallelujah. Taas po natin ang ating mga kamay sa oras na ito at tayo'y nananalangin sa Panginoon, tayo pumikit. Sabihin po natin lahat, aking Ama na nasa langit, Aking Ama na nasa langit. sa oras pong ito, Sa oras pong ito, nagpapakumbaba kami nagpapakumbaba na kami lumalapit sa iyo. lumalapit sa iyo. Panginoong Sus, Panginoong Jesus, buhat sa araw na ito, buhat sa araw na ito, ay aking pinagpapasyahan, ang aking pinagpapasya, aking binubuksan ang binubuksan, ang pintuan ang pintuan ng aking puso. ng aking puso. Halika, Panginoon, Halika, Panginoon, pumasok ka pumasok ka at buhat at ngayon, buhat ngayon, tinatanggap kita tinatanggap kita bilang aking Panginoon bilang aking at Panginoon, sariling tagapagligtas. sariling tagapagligtas. Panginoong Sus, Panginoong Jesus, isulat mo po sulat mo po ang aking pangalan ang pangalan sa aklat ng buhay ng buhay at buhat sa araw na ito at sa araw na ito hanggang sa huli hanggang sa ng huli aking buhay. ng aking Ang buhay. buhay kong ito Ang buhay kong ay ito paglilingkod ko sa iyo. ko sa iyo. Holy Spirit, Holy Spirit, halika, halika, pumasok ka, pumasok ka, samahan mo kami, samahan mo kami, turuan mo kami, turuan mo at kami, tulungan mo kami. tulungan mo Buhat sa araw na ito at sa araw na ay ito, tinatanggap kita tinatanggap kita bilang aking Panginoon bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Ama, Ama, maraming salamat po maraming salamat sa hapong ito, hapong ito, sa kaligtasang ito kasang na aming tinanggap aming tinanggap pagkat pagkat tunay, Panginoon, tunay Panginoon, patuloy patuloy ka naming paglilingkuran, ka naming paglilingkuran, babasbasan mo basbasan mo ang aming kakanin aming at kakainin, aming iinumin aming ininom, at walang sakit at walang sakit at karamdaman na ilalagay ka na ilalagay ka sa aming sa aming kalagitnaan. kalagitnaan. Salamat sa iyo, Ama, Salamat sa iyo, sa Ama, hapong ito, sa hapong ito, sa pangalan ng aking pangalan ng Panginoon ating Jesus. Panginoong Jesus. Amen. Amen. And amen. And amen. Palapakan natin ang Panginoon. Happy birthday to you. Happy birthday
Dito lang special. Dito, sige. Eto, baso. Oo, wala nang bago. Dalawin mo na. Tebe, nakabukod na yan sa Kuya Aris. Eto, asan na yun ang baso? Ang dami baso. Asan na yung dalawang kuya? Wala na, umus na. Abutan nyo na nga lang. Okay, ubos mo na mo yan. May puti-puti pa, oh. Okay yan, okay yan. Vitamins, Kuya Jeff, a birthday. O ano dito? Bukas yan, sino birthday? Ba't malit yun sa'yo? Kaya konti lang akin. Hindi naman ako nainom. 1 hour later. Hello guys, yan po si Martires. Wendell Martires, kumakain po yan. Merienda tayo guys, kain tayo. Doy, ang Doy. Balik niya po na? No? Oo, ito. Balik po? Oo, wala po? Galo, ano sa'yo na? Nalagay po, pero bawal nga po na yun. Bawal. Sige, ako na siya ko.